Paano na sa YouTube? Paano YouTube? Naglalag kay nakakunik. Hindi ko at sama. Nag-live? Nagkano ka na? Yo, what's up? Ano wala? Ito TV. Nag-live ka. Wow. So, kuya, ka rin nag-video? Sana all. Dinata. Shout out! Ano yung bulyon? Bulyon. Ayan guys, my first live streaming. Mukha para akong tanga dito ah. Naninibago. So yan guys, ang lalaro natin ngayon is Art of War. Anong ante? Ante? Mahina yung signal. Mahina yung signal. Joy, bata hindi. Awaga? Ako hindi kuan lang. Kaya ante?
guys, let's have the war. Antayin na lang natin guys. So dito tayo ngayon sa co-office skirmish battle. So dito tayo ngayon sa co-office skirmish battle. Ang tagal. Ang tagal ng loading. Dito lang muna tayo sa mission. Yun guys, gawa tayo ng camp. Kailangan mabilis. Aga? Aga? Ante.
Kailangan mabilis. Bilis. Yan guys, mag-scout tayo ngayon. Hanap tayo ng container. Enemy detected. This container detected. Hindi man aga isa na aga. Ano to? Actual sa ano nga din parang kulto. Yan guys, mag-scout tayo ngayon. Hanap tayo ng container. Enemy detected. Kaya sino tumaron? Oh my god. Inatak na pala ako. Guys, tayo dyan. Hindi tayo nakaganda. Wala naman kanina. Oh my goodness. No, no, no. Oh my goodness. Talo na ako guys. Siyensya na busy tayo dun.
Depend, man. Oh my god. First live. First. Naano ka? Bawal bata, bawal bata. Oh. Destroy. Talo tayo dun ah. Ano kaya nun? Captropril. Ang dalali yun eh. Dali. Captropril. Dali. Bis na pa rin nila. Okay, first debate. Bawi tayo next time, bawi. So yan guys. Kung sino man dyan ang marunong or kung sino man dyan may ma-advise paano mag live streaming kasi bago pa lang ako dito. Hindi ko alam kung anong gagawin. Pwede kayo mag-comment. Share nyo ang inyong nalalaman kung paano mag-live. Okay. Talo tayo ngayon guys, talo. Bawi tayo sa susunod. Deep Fate. Naanay na nananagin. Taas ko ng tubig. Guys, bago yan sinubuhan niya agad. Captropril. Ah,